Hi mga kabra, good day. And today mga kabra, ay December 31st, 2018. Ay, karon man ang last day of the year. So, sa ako ang 2018, ang pasalamat ko sa mga kwansa ko 2018. Thank you so much. So, karon ang vlog ko through whole day, hantod sa pagsugod, hantod sa paghimaw hantod sa pagsugat na sa 2019. So, vlog ko ana yogi ko din sa ako pag-vlog. Alright, no? Naputol talaga ina. So, naputol talaga ina. So, boring kayo dito sa ako. Boring ka dito. So, wala pa din siya ingon na kanang prepare na. Pero last night, nag-prepare ko siya ako sister. Naghimo siya og macaroni alante. So, naghimo siya macaroni salad. So, mingo pa dyan kayo sa gawa. Sa gawasan na mo, mingo pa dyan kayo siya kay wala pa dyan siya na ingon. Ang official system dito, wala pa na-prepare. Pero, later on, karang gabi na-guess ko mga ito dito. So, maglalala lang ito dito sa mga friends. So, kita-kits na dito. Then, hindi rin ito sa photo na kakain lang. One day, wala ako dito. So, mag-vlog siya na siya. Ano ako dito. So, good luck. So, pag-vlog. Hi, I'm with Arcel here. Arcel, saan dito yung thing? Huh? 2. I'm with Arcel. So, karoon naman ako sa Arcel of Taon. Og, hindi ka ni mo, Sel? Isang na? Ha? Usa rin ikaw ni mo, Sel? Ay, ay. Nagtaon sa Arcel og, tayo. Biko? Ah, Biko. Biko di alam ikaw ni Arcel. Sino ikaw ni mo, Sel? Usa ikaw? Hi! Hi guys! Welcome to our channel. Guys, please subscribe button here. Happy New Year everyone! So, naroon tayo 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lala tayo 12! Ano na po? Lala tayo 12 hours para mag-celebrate sa ato ang New Year. Ay, saan ni Juan? Ato ang batas mo. Ay, ano mo kami Juan? Lala 12 hours na mag-pagkok. Lala 12 hours para... Hi guys! Welcome again and thank you sa akong cameraman yun si Arceli Pawing. Ang akong pinakawayok nga kuhaan nga pagumangkon nga ayusin nga muli na ako. So thank you si Arceli sa pag-video na ako. Sa pag-video na ako natin. O karon no, New Year's Eve celebration na mo karong gabi. O nga natay disco karong gabi malita mo din sa Campo City. Para disco. Naibis ko nga mahita ko karon diri ngong gabi og naapoy free. Hi. Free kaon. Free hug. Free hug sa mga single. Ako single lang ko. Ay single lang ko. So na free hug. Gusto jud kayo naman. Dino. Atong cameraman. Ang atong camera girl. Lakas kaya bisag usa-usa ra ka po sino buhat sa kuha. So thank you kanila. Girl Arcel. So nakapangutana ni mo Arcel, single ba ka? Because single. So karon ang camera lisod kayo no, ang camera magsigig sunod-sunod kay magsigig banin-banin. Thank you camera. Thank you camera. Happy New Year. Happy New Year everyone. Happy New Year everyone. So, Happy New Year everyone. So nalang tayo pila ka oras. 10 hours to go na lang. 10 hours to go. Nalang tayo 10 hours to go before January 1, 2019. Ano dami? O, mabalik na ako ron, on. So, nagkaking salamat sa akong camera. Camera nga si Arcel Bawing. Bye. See you again later. Bye. Ha? Gunara, hi guys. Ikaw na po, ikaw. Hi guys. Welcome to... Ay, ikaw na po. Ay, ako man naman ko. Ikaw na po. Hi guys. Welcome to my channel. Ay, ikaw na po. Ay, lain na. Sige na mag-ako. O, ikaw na po ba? Eh, mana naman ko. Gidance. Dance. Ay, sige na mag-ako. Kain sa akin. Kain. Matilaw ko. Hi, mag-ilis ako guys, no? Mag-ilis ang ko kay para preparation ng karong gabi sa mahitabo. So, kinahanglan jud ko mag-ilis. Mag-ilis ako, mga bra. I need to change outfit sa akin, bra. Batik yung outfit, so I need to change out. So, karon namili kong outfit na ako. So, yan, ang tawag tong outfit. So, ang outfit for 2019. Kasi siya kay katagya akong room. So, I need to find this one. So, this one, this shirt. This shirt. Yeah. Wala ako i-short karon. So, good luck to me. So, the upper is I need to wear this red shirt. Kani, the t-shirt I wear. The red t-shirt. So good luck. Tingnan natin kung may ka-attach.
partner. Muna siya. Ayan. Ayan ang outfit ko mga kabra. So good luck to me. May prize pa. So maraming salamat sa nabigay nito kay Ronaldin Duyugan. Thank you so much. Ayan ang outfit ko. Ang chic sexy, di ba? So isusuot ko muna. Tulungan mo sa our sister of how to make a mango graham. Ready na. Hi! This is how to make mango float. First, we have bisaya na lang. Nestle all-purpose cream and then condensed milk. If we combine this together, the result is this. Take a look. And then, abonin siya ko kayo. Kaya magbilog-bilog ko na siya. Okay? After that, we have the graham, biscuits. These are free. Ayun ka na. Wait a minute. Here. Ako ang kuntingon. One, take two. Take two. Take two. Take two. How to make a graham? So, karoon ka. Take two. Take it. Ako na. Take two. First, ang atong mga main ingredients so how to make a mango float first is the oil. Take three. Like my sister Arnie. Okay. Give me advance happy new year. First, how to make a mango float. The main ingredients first is the all-purpose cream, condensed milk. We have biscuits and then the crush. Crush graham. And of course, don't forget the mangoes. Yeah. First step, ako ni siya i-file ang biscuits. But make sure you have to wash your hands. File. And then file. File. Sapin. To make relationship stronger. Okay? Wait a minute. Actually, this is my first time. Then Stress ka? I don't know if I have to stir this one again. Ayun, nakasawag ko rin. So, Dapat ilimaw naman. okay. Kapag water graham brown loud, ito, tikit easy. Kaya madali ka, matayok doon. Yes. This one. You have, pinag-imugis ako ito ng tanan. Ba't kung siya according to nagtata. And then, mag-init na, wala pa naman po. Wala pa listed. I-post na natin pag-ulit. Kala sa kanang pabalik tayo gumana. Sabi niya, ikaw doon rin. Namin yung bakit, mapuso na ka. We will be right back after the makeup note is already done, okay? Once ako beautiful cast editor pa. Let's all welcome my beautiful cast editor, casual attire. Saan ba? Gano'n sila inuwi ka doon. Sila casual attire. Wow, bang ko na sa bigyan siya paan eh. Commercial.